Mga kapards, welcome back to my channel. Long time no see po. Ito po ngayon. Try po daw natin magluto ng barbecue seafoods. Ganda pa pala ako ditong, ayan na, nakahain. Hipon, karne, baka. Ito po, mais. Pero dito po yung lagayan ng ng sabaw. Try lang kasi ito po yung na-order ko po. Try natin dito sa mais.
Try lang daw po ito mga kaparts. Bali, inopen ko lang po siya. Ayan na po. Nagsisimula na po siyang mapagod. Ayan po, barbecue kunwari. Ayan po. Napit mo siya maluto. Tsaka ito po yung noodles natin. Kasi luluto lang ako ng noodles. Ito po. Lonod-lonod. Dito po yung lagayan ko ng plato. Dito na lang po din ako kakain. Aray. Doon po natin ang ng noodles. Powder na po. Luto lang siya. Kunwari lang to. Ayan na po yung noodles. Ano po siya. Ano kaya itong mais? Tanga lang, no? Bago lang po kasi nito eh. Trinay ko lang po ito. Kung maganda po ba yung barbecue ko. Ito. Nag-try po ako magluto. Wala lang. Pwede po siya dito. Ayan po. Ihaw-ihaw sa labas. Okay na po pala siya. Ito po, malapit na po siyang maluto. Ayan po. Sa mga gutom-gutom dyan, halina kayo. Lagyan ko po siya ng oil. Para po hindi po siya didikit-dikit. Chopstick sana ako, kaso lang po, baka po, hindi ko sa meron ako ng chopstick eh. Kaya ito lang muna. Kaya hinaan ko na po dito. Try po natin dito sa karne.
Sarap po. Medyo nagkarne po ako ngayon kasi wala lang, gusto ko lang siya. Sorry mga quards. Medyo maiksi lang tong video na to kasi po, try lang po. Try po daw natin sa noodles. Sarap. Sarap po nito sana po may sausawan. Sarap ng sabaw. Ay mga kapard, sorry po. Medyo cut po kasi gumawa pa akong kanin because kanin is life. Tsaka sausawan po. Suka na may sili. Dito na po ako kakain. Kain po tayo sa lahat. Sarap po. Sarap natin hipon. Ayan po, sarap. Minta. Masarap po siya pag mainit. Ayan po tayo ng noodles. Ayan po. Sarap po pala siya. Pwede na po siyang ihawan. Ayan po, mais. Opo. Hindi pa kumakain, kain. Pwede po talaga siya mag-barbecue lang kahit sa bahay lang. Hindi po kailangan umorder. Bali, ang bibilhin mo na lang po yung mga ingredients na lang po. Pero, at okay po ito. Pero tinry ko po siya ngayong, araw na to. Okay naman po siya yung, anuhan. Wow.
Kanin po. Sarap po siya. Sausawan po. Sili na may suka. Bali yung sabaw niya, tinry ko lang po sa noodles. Kasi sabi po nila, pwede daw dito magluto ng sabaw. Pero sabaw ko ngayon, noodles na po muna. Kasi hindi po nakapag-ready kasi po, malis po kasi kami. Kaya, bigla ang video lang po. Yung totoo po, gusto lang po na talaga siya i-try. Yung ito po. Pero gusto ko pa siya ano yun. Lutuin yung karne. Sausaw po. Sarap. Bali, ito lang po muna, mga kapards. Kasi po, try ko lang po talaga siya kung masarap po ba siya talaga. Yan po. See you in my next vlog, mga kapards. See you in my next video. Sana po ay okay lang po yung video ko po ngayon. Sa lahat po naman, hindi ko po na shoutout. Next time na lang po. Kasi po, wala pa pong time. Kaya po next time, dapat ready po. Sige po mga kapards. See you.